So today is Thursday. Hatid-Sundo na naman ulit si Charles. I'm back, baby. I'm back after so many days. Hell yeah. It's been rough days. I've been resting all day. Yeah. Hiatus babay. Alright. Palit ko na to. Let's bounce. So natin na natin si Charles. Mapalik na agad ako sa bahay. May gawain pa. Dire-diretso na yung mga gawain since nakapagpahinga na ako ng araw. Trabaho ulit, guys. Let's go. I just got home. Actually, right now, may online class kami. Naka-on yung PC ko habang nanonood siya mag-isa. Tapos ako nag-attend. Ganun ba? Multitasking ba? Kahit mamaya papansin ako. Let's go. So ngayon magpapacheck up ako saglit. Yan lang naman sa tapat ng gate namin. Saglit lang. Alright. Now I'm going home. Kumausap sa akin, di nga doktor. Kasi kinausap na lang ang interview dun sa harapan. Tapos may pinasa sa likod. Tapos binigyan ako ng gamot. Yun lang. Tapos pausa kagad ako. Nakabili na rin ako ng ulam. Now I'm going home, eat some shit, and go out again. Alright, let's go. Anyways, ngayon, pupunta kami ng Honda. At nakikita na to. May sunog pa nga dito sa Valenzuela. Anyways, mas importante, ang pupuntahan ko is Honda. Kukuha ulit kami ng emblem. Yeah, this is my first time going out for how long? Many days na. And naambun pa. Alright, we find a bounce. Let's go. Perfecto na ang sunog. Ito na. Grabi ba? Such a hassle. Fire all over the place. Recently, Taal volcano, ashes. And then now, this factory's ashes. Fucking ashes, man. I hate it. Anyways, paano bounce? Ngayon, nasa lilim kami ni Mama kasi biglang umulan. At sa sobrang lakas ng ulan, baha na kagad sa ibang lugar. Tulad dun sa Dambana, kaya traffic. Hanggang tuhod na kagad yung baha dun eh. Mulan lang ng konti, baha na kagad. Kaya nag-change of plan kami ni Mama. Pupunta na lang kami ng SM Val para bumili ng mga appliance and shit. Hindi na kami punta ng Honda kasi nga sobrang baha at sobrang lakas ng ulan. Baka ano pong mangyari at may stock pa kami ulit. So yun, that's it. Just got home. Tapos na, galing na namin ng SM ni Mama. And then mga paninda. Ngayon, time to rest. Tomorrow, we bounce again. Alright. Don't forget, like, comment, subscribe. Rise everyone. Peace out.